Natimbog sa bypass operation ang isang construction worker at truck driver sa bayan ng Rosario, La Union. Parehas na residente sa bayan ang mga sospek. 5 sachet ng umano'y shabu na nagkakahalaga ng 47,600 pesos ang narecover sa mga sospek. Ilan pang drug paraphernalia ang nakumpiska ng otoridad, kabilang ang mga cellphone na ginagamit umano nila sa transaksyon at motorsiklo na ginagamit nilang transportasyon. May nakumpiska ring isang itim na airsoft pistol. Kasama itong dalawa at magkakilala rin. Yung dahilan nila, based doon sa pagtatanong nila is, yun nga, dahil daw kulang yung kinikita nila as construction worker. So, hindi naman kung sa atin, hindi na yun ang dahilan, yung kahirapan or kulang yung kinikita natin para gumawa ng masama. Matagal na rin umanong minamanmanan ng otoridad ang mga sospek na kabilang sa street-level individuals. Malaki rin umano ang posibilidad na nanggagaling sa ibang lugar ang supply at ibinabagsak lang sa bayan. Tapos may binabypass operation ko ng mga polis. Nung binabypass nila, na-observan nilang isang tao. Kami ang tinuro. Siya nakatakas na naramdaman niya yung mga pulis na sa kanya, tumusunod. Ayun, kami ang naturo. Na-request lang, tapos bibigay ko ng tama. Diyan hanggang dito naman sa crossing, sa bypass. Malapit lang naman. May pumunta rin ako doon, susunduin ko to. Patuloy ang sinasagawang tactical interrogation ng pulisya para makilala pa ang mga kasabwat ng mga sospek. Nasampahan na rin ng kaso ang mga sospek. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.